Magandang hapon sa inyo mga paps. Flex ko lang yung nabili kong tambutso. 4 days na siya, hindi ko na naipakita kung paano ikabit. Test sound test natin yung nabili kong tambutso kung okay ba. Exos X6 pala to. Hindi man kamahalan pero okay na. Check natin guys subscribe ko lang. Yan yung sound guys. Diba? Ganda sa tenga niyan. Ganda. Natin, ibulutin natin ito. Ibulot. Yun. Diba? Dagdag forma sa mot-mot ko. Pang 3 years na siya. Ayun. Ito pa. Tara. Road test naman natin kung maganda ba ang performance guys. Kung may nadagdag pa, let's go. Test natin. Test natin guys. Quality ng tunog niya. Tara. Napakaganda. Ang sarap sa tenga guys. Saka dumagdag yung tatlong maling motor. Yun o. Mahirap. Yan. Ganda sa tunog ng tenga guys. Bilog na bilog.